guys, ito na po yung ating ingredients para sa ating lutuin na paklay o halang-halang sa laman loob ng baboy. Ito lang, mga simpleng simpleng ingredients lang. Bawang, sibuyas, pepper, atsal, luya, kurikot, pamintang buo, at syempre yung ating oyster sauce, aji ginisa, sukang puti, silver swan, soy sauce, at ang ating lutuing laman loob. Ito na guys. Kompleto po ito guys. Kompleto po ito, laman loob ng baboy. So ito lang yung mga ingredients na gamitin natin. So tara, titirahin na natin.